Hello everyone, welcome back front, left, and right to my channel. And if you're new here on my channel, welcome to my Beshi Bells family. Me. And for today's video mga besh, meron na naman tayong panibagong video, panibagong tutorial na ituturo ko sa inyo. At sobrang mura lang ito, sobrang affordable lang ito. Yung mga luma yung gamit sa bahay, hindi nyo kailangan itapon yan, lalong-lalo na mga lumang damit nyo. So gagawa natin yun ng paraan mga besh, na yung mga lumang damit nyo ay magiging bago. Bago. So are you ready? Because I'm ready. Yes, hindi ko na to patatagalin mga besh. So let's start. So ang unang-unang kailangan mo mga besh, plain t-shirt, black, kahit may print band, basta black, yun na yun. Yan, kailangan mo ng t-shirt. Kailangan mo din mga besh ng rubber band para higpitan ang mga bagay-bagay. Yes, para hindi siya kumawala besh. Kailangan natin ng rubber band para mahigpitan ang mga bagay-bagay. Charot. Kailangan din natin besh ito, tinidor or fork. So, hindi lang po ito ginagamit sa pagkain, ginagamit din to para sa DIY, no? So, kailangan natin ng tinidor. Gotcha. Taban? Oh, wow. Bleach. Yun lang mga kailangan natin mga besh. T-shirt na black, tinidor or fork, rubber bands, bleach, at langgan ng mga besh. Palagyan. Kailangan natin basahin tong black t-shirt. So, ayan. Papakita ko na. Lagyan mo lang siya dyan. Ang arte na. Lagyan ng tubig. Ang basa na siya. Ayan. Ilalagay ko siya sa planggana. Nang nakaganito ha. Pahiga. So, pinakagitnang bahagi ng t-shirt, ikutin mo lang yung tinidor mga besh, okay? Para humigpit ang mga bagay-bagay mga besh at hindi siya bumitaw sa iyo, kailangan mo ng rubber band. Ayan. So, balutin mo lang siya no, ng rubber band. Balutin mo ako. Charot lang. Finished product. Charot. Hindi pa yan finished product, no? So, ito lang yung itsura niya na ilagyan natin siya ng rubber band. So, ngayon mga besh, patakan na natin ng walastic na bleach. No? Makapangyarihang bleach. So, ayan. Patak-patak lang. Depende sa iyo kung gaano kadami. So, buhay mo naman yan. Choice mo yan. Bibigyan kita ng choice. Bahala ka na. So, ako, papatakan ko siya. Ayan. Panoorin pag masdan. At hayaan lang natin siya mga besh. Pagpahingahin natin siya. See you later. Tomorrow. Hello everyone. At ito na yung pinakahihintay natin na result ng ating ginawang DIY dye ng ating black shirt. So, ito na siya. Yes! Ito na siya ang resulta. So, ito yung front. And ito yung back. Diba? Bongga. Sabi ko sa inyo bongga. So, magpapalit tayo ng damit at magtra-transform tayo, no? Hindi lang transformer magtra-transform, pati rin tayo magtra-transform tayo ng ibang outfit ngayon. So, in 3, 2, 1. Ito na siya. Ang ganda-ganda talaga niya. Perfect na perfect siya for TikTok. Ayan o. Bet na bet ko yung epekto niya ng bleach sa shirt na. So, kung gusto nyo gawin itong DIY,
dye shirt. Gawin mo na mga besh. Mura lang, no? Bleach lang kailangan at lumang black shirt. Don't forget to like, share, leave a comment kung nagustuhan mo to. And mag-subscribe ka na, besh. At lubusin mo na din. I-click mo na yung bell button. At piliin mo yung all notifications para lagi kang updated sa aking mga panibagong videos. So, see you next time mga besh. And babu! Bye-bye! Ingat!